Good morning! Alas 10 na and maaga ako naligo ngayon kasi hindi ako nakaligo kahapon kasi na-impacho yata ako dun sa itlog, sa penoy na kinain namin ng anak ko. Eh wala pa akong kain ng kanin. Kaya ganoon ako pag kumakain ako ng nilagang itlog na may suka. Di ba masarap yung may suka? Tapos, ewan ko, gano'n ang epekto niya sa akin. Parang nangangasim yung sikmura ako, na-impacho. Kaya pag uwi namin, natulog ako kaagad kasi sakit. Nanonood ako ng vlog sa iPad. Si Maangchi, yung Korean cook. Saan ba yun? Ayan. Nanonood ako ng YouTube sa iPad kasi ang bagal sa computer. Kulang ng isang memory stick. Pinanood ko si Maangchi. Nagluluto siya ng Korean pala siya. Ang dami ko naglabahan. Bukas ako maglalaba. Kasi naglalaba pa yung pinsan ko sa rooftop. And kumusta na din natin itong mga gagamba ni Palaka. Lahat yung may laman. Diba? Kumusta na? Nagpibreed kasi siya ng mga gagamba. Tapos bibenta niya. And sana maging successful din itong nagkakabalahan. Okay, magluluto kami ng menudo for lunch. And nandito na yung mga ingredients. Baboy na minarinate sa kalamansi para matanggal yung lansa. Bawang, cracked pepper, and konting asin. Tapos carrots, atay na minarinate din sa konting kalamansi, bell pepper, and ano ba to? Patatas na nakasoak sa tubig. Tapos raisins and yung tomato sauce. Tomato sauce. Okay, ilagay na yung liver. Simmer lang basta maluto yung atay yun. Then bell pepper. Oops. Sayang. Hotdog. Ayan, lumapot yung sabaw niya. Ay, yung sauce niya dahil sa stir lang. Mas masarap na menudo, lagay natin ng queso. And sabay patayin apoy. Hi, Daddy. Musta? Mahal. Magkano? Last na tong DVR na to. Mag-upgrade na ako. Pero nakabili ka? 1.6. Buti may dala kang extra. Diba? Tangina pa face out na eh. Face out na talaga, wala nagbebenta ng DVR to. So, anong gagawin mo? Last na to. Anong upgrade sinasabi mo? Mag-ano na, DVR 3 na. So, mga ilang taon pa naman magagamit yan? 6 months. After 6 months, magano na, upgrade na. Ano? Kulong kayo ngayon, oh. Diyan lang kayo, makukulit kayo. Ano? Ayaw, oo, diyan lang kayo. Hi, Gold, musta? Musta ang paglalaba?
Ha? Ang init. Dapat kasi, ay, galing ka nga pala sa palengke. Mahangin pero mainit. Ang sarap. Yeah, say hi. May upload yan tayo ah. Ha? Ayun lang pala yung yung school ni Chris. Kaya malapit lang dito sa amin. Hindi ko na nga sinusundo eh. Ayaw na magpasundo. And likod ng church. Tapos doon, airport. Ayun nakikita nyo ba? Aeroplanong palanding. Pag madaling araw, madaming aeroplano dito na, girl. Madaming airplane dito pag umaga. Magbibilang ka lang ng aeroplano dito eh. Kaso tanghali na kasi. And ito ang malunggay ni Mother Deer. Kanyang mga halaman, mga orchids. Andun pa yung mga orchids pa. Mainit. And mga damit. Nanlaban niya. Halo-halo. Kaso, halo-halo 20 pesos lang. Not bad, kaso matabang. Kaya, lalagyan namin ng Half a cup. half a cup of condense. Ako din. Half a cup. Okay, enough na. Ito ako. Enough na, magkakaano ka niyan. Yung mapaw na oh. Ditaan mo din. Yeah. Summer na talaga yun. Parang Camera na hulog. Halo-halo. Ano? saling ko siya. Tangi, wag na lahat. Diyan na lang yung iba. Kaya, Hmm? experiment buti ka eh, no? Eh, di kasi. Akalim mo sa bawang. Huwag kang maduga. Grabe kasi yung ice. Pero wala to sa sa halo-halo ni Mama. Yes. Asa yung sago ko? Wala pa. Imagination lang pala eh. Hindi, pag nagtinda na kasi biglang lumamig, di ba? Na-stop yung halo-halo. Baka magtinda na ulit sila. Bigyan ka ng sa gulaman. Ha? Sarap. Pero wala pa yung bagong lasa. Hindi mo inalo eh. Ito yung banggatas natin eh. Ayun nga. Kasi yung density ng condensed milk mas mataas. Kaya condensed eh. Condensity. Condensity milk. After niya matulog na ha. Ayaw, pag di ka naman nagising bukas. Ano yan, nagbibideo kang bulok? Ikaw tanda mo pag gumiling ka ng anong bidyong bulok ka dyan? Video bulok. Tigilan mo ako, Toro ko Nanonood siya lang. Yeah. He's watching. What are you watching? Romeo and Julian. Romeo. It's Romeo. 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 After niya, mag-ano na ha? Nope. Your video is stink. I hate you. Bis na, Dude. I think you'll find this. Pasok ng aking asawang kalbo. Ang aking Romeo. Mas naman. Look. Di na kasha. Bye, Daddy.
Sabit mo yan, ah. Ingat. Hihilamos na ako, tapos matutulog na kami. Maaga ako maglalaba bukas. So, night!